mga lalabs. Charming. Loves Naomi. Lalabs Maria Gracia. Maulan. Nakanta ko para tumigil ang ulan. Pagmasdan ang ulan, unti-unting pumapatid sa mga halaman at mga bulaklak. Pagmasdan ang unti-unting. Mainit dito sa amin, baka mamaya maulan. Ito nga, maulan. Ang dami ko pa namang nilabhan kahapon. Nakakainis. Bara-barangay daw muna ang ulan. Dito daw muna sa... Thank you, mga Yahoo family. Dear Yahoo, salamat. Kanta na, baby. Buhos na ulan at tumuloy, lunuring tuluyan. Tulad ng pag-agos mo, di mapitigil ang puso ko. Ibig ko'y umaapaw, damdamin ko'y humihiyak sa tuwa. Sa tuwing umuulan, pagkapiling ka. La, salamat mga kapatid. Salamat sa patusok. Isdan ang ulan, iuntong pumapatay. Labs, ang halaman ko dyan, alagaan mo. Ayan, lalabs, oh, dinidiligan ko siya. No. Idol, trabahong pulpol, thank you. Salamat sa patusok. Yahoo! Thank you, Idol. Salamat po sa inyong lahat, sa mga nagtamsak dyan. Thank you. Mag-live lang ako kahit maulan. Walang magawa kasi maulan. Nakakulong kami sa bahay. Wow, ang ganda ng mga banner. Nene days. Yahoo! Sabihin mo nga, baby. Yahoo! Sabihin mo nga. Dali. Sabihin mo. Yahoo! Lakasan mo.
Yahoo! Lakasan mo. Lakasan mo dali. Yahoo! Lakasan mo. Yahoo! Sigaw mo. Dali. Sigaw. Yahoo! Isa pa. Yahoo! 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 Thank you mga kapatid. Thank you. Ano yung lamot? Ano yung lamot? Hoy, idol, trabahong pulpul, wala ka pong work? Salamat po. Ah, lamok. Oo nga, uso ang dengue. Daming lamok ngayon. Oo. Sige mo dali. Yahoo! Yahoo! Ito may Hello po sa inyong lahat. Ako sa inyong lahat. Ako, nakapag-save na din ako niyan. Aga ako tulog kagabi. Oo nga. Tinulugan mo ako kagabi. Bukya tuloy ako. Tinulugan mo ako. Yahoo! Sige na, lalabdaho. Patulogin mo na si baby. Sige na, lalabs. Patulogin mo na si baby.
Sige. Thank you mga lalab. Sige, baka may gagawin pa kayo. Hayaan ko lang yan dyan nakatutok. Thank you, lalabs Daria. Just another woman in love. You the school of fire of control. Just a little thing. You touch me underneath and I felt in love. And I can make you feel you touching me again. Just another woman. Just another woman in love. Sige na, loves. Thank you. Sa inyo. Thank you. I'm just what you make me. Can wait till you take me inside. Feelings free. Over too fast. In my head. Tonight I wanna be just another woman in love.
control. You touch me and I move. I'm a problem. And I can wait to feel you touching me again. So I'm just another woman, just another woman now. Just another
Ay, lalabs Marie. Angie Piedad. Shout out. Hello po. Hello ate, kamusta ka dyan? Salamat. Oo, labs, lakas ng ulan. Hello ate Angie, thank you. Maulan din dito. Oo nga, tag-ulan na. May ano ata, may low pressure tayo. Ayos naman po kami. Nakakulong lang sa bahay kasi maulan. Nag-live lang ako, walang magawa. Ganda ng mga halaman. Pili na, Labs. Papadala ko kay Lalabs na Yumi. Pili ka na dyan. Hi! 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 Kanta-kanta tayo habang naulan. Nagbulakan ka pala. Ipaano natin, ipalalamove. Salamat sa mga nakabidyo dyan.
Bakit mo sinabi na wala ka lang? O ang kailangan ay di ang mo ako? Bakit mo inamin? What? Tay, katutubong Pinoy! MML is opo. Salamat, Itay. Lalabs, che! Mega, mega love shout out. Kay KTTV, mega, mega love shout out po. Thank you, Itay. Lalabs, che! Thank you. Work mode na naman ang Itay.
Ulanan mo ng kaunti para lumago siya agad. Akinis sana ko dyan. Naulan na siya kagabi. Lakas ulan kaya pinasok ko na baka malunod. Ay, oo. Pero yung mga halaman ko, pinababayaan ko lang yun. Hi. Hi. Ha? What?
Magpahula ka na, loves, kung ilan lahat tanim na sa paso. Sige nga, ilan lahat yung paso na nandito sa bahay ko? Na nandito sa halamanan ko? Ilan lahat ang paso? Ilan lahat ang kulay? Puting paso. Ang makahula, may GCash.
Okay guys, naka 1 hour na tayo. Mag-e-end na po ako kasi okay guys, naka 1 hour na tayo. Low bat. Thank you po sa mga nagtamsak, mga kapatid. Yahoo family, thank you so much. Bye bye na guys. Thank you.